scripture reading. Ibasan to pala tayo ni Brother Jomar. Pinati-testimony. Ipatong ko kay Sister Prisca at offer to rin bagay to ni Sister Lowe. At iti pa nagkakanta tayo ang amin, isaganang Sister Melda, ipakanta. Praise God. At dawat ka na tumakbo tayo ang amin, at ay bakit may ulo iti pang makatakararag Sister Marines. Panangkad mo po iti sa natunggal mo sa kami pagkatigas sa pinili mo Diyos ay may direct mo sa limang kabalay mo pagkatigas sa may sa kami ako mga dayaw tawad ka rin Diyos na bendisyonan pagkati pa sa tiarami dito dahil ito na daw bendisyonan mo Diyos pagkati sasaong ay sumipalasak mo ito adipan mo at naman nakadiyo Diyos na pagkati nga sasaong ay suda ko makikipagbiyadan ni mga katib ka abo katagpuloy kami nga sir. Kasama ko Diyos, nga bendisyon ng adipan mo nga amatan. Ikam kadiya po iti natusan, nga pinasirit, at nalitikas sa magaling mga lawlawan, kag iti sasawang, nakas iti pagayatan. Bendisyon ang ako tumunggal nga isa kada kami, at ako sa dating kadayaw, kinaitan mo. Tutuloy na kami ng bendisyon na nagmana ako ng magkasig na namin. Ako dagito, iti dinawat ni tinalinas nga ako. Basa na alaw iti libro iti Roma. Nasaan ako pagbabawian ti Diyos dagit ti kapsagot ken panangawis na atas kada kayo sinapalabas nga aldaw nasukit kayo hindi ti Diyos. Ngayon kita, nakaruntan kayo iti asi, gapo iti sukir ka, kapsuwa. Mas tamot lang ito'y sinumukir dapat na gapo iti kaasi ay maitin ka na kayo. Makaguntod da mo iti kamay iti kaasi. Pati Diyos, yung bilid na amin, ida iti kinasukir tatlong mga asi ko mga kadagiti iso amin. Mapagdagat ko pa nag-testimony ko kung po naman ito tuyak kayo din nakagay ng Diyos Pilihat kayo ito yung mga kagabas. Sabi nga dito nakdaw, sabay din mo na kagaya na ito Diyos mula mo sa nuki riga tiyag ito rin ko pandemic at handa ko na ginaibayaan ng pamilya ako ginagsasakit ka namin sa lahat ng hiratan nadanon dahil kayo man nga duming lukat agad ito yung mga pagkainayo na kayo unak mo niti ako na may sakot nga nagasat pinag daw dak mo lang na mangidayaw kaya may paduyak-yak mo kasano iti kinaibag na itigyan biyag po kandiyan iti manghilyak ang sibog ka kung tayo kat naingot itigyan lawlaw kung mo kabot butong tirong rungwar kung tayo magyaman na kaniya po Diyos na itinapalabas kan aldaw kung tadalang ka nga iso na itinangilis-lisig nakan kanayon nga ikarkararag masakbay nga bumangon kat ada ko mga ilisi na tayo kadagitaan yaman nga sakit nga masalako dikirwar amo kitachet nga iso nga itinang sungsungbat kadagitaan karkararan iso nga iti dayto yung bundaway ada nga sasanod atak ada nga nawayaak amang idayaw iti napatay anagan na at kukuha na amin nga gloria pa nagdayaw ayan sinukan lawan nga rodan isublik iti Basta sa
Isaron mo tayo iti special number. Siya sino man iti at iti na isagana na. Gundaway tayo na mangipaay. Tapos pagdahaw tayo magtagin na ang Diyos. Jomar, Lexis.